Later on, baka madagdagan pa natin yan na pangkabuhayan portion. So dito, pwedeng wala kang puhunan. Kahit piso, pwedeng wala kang puhunan. Yes, po. Kung may puhunan ka, so much the better. Kasi pag ikaw diamond na, ang produkto, lahat ng produkto nila, 40% ang discount mo. Samantalang dati, kailangan para maka 40% ka, kailangan mo, ikaw ay isang center ng isang probinsya. Kailangan mo dati 1,500,000, 300,000. Ngayong pandemic, 100,000. Ngayon, hindi mo kailangan ang 100,000. Ang kailangan mo lang nag-invite, naging diamond ka, na meron ka pang cash na matatanggap sa amin na 1,000, may pangkabuhayan showcase ka pa na 5,000 worth, at may 40% discount ka, at meron ka mga imamanage na team. Marami kang mga tao imamanage na doon sa team na yung pwede ka pang kumita. Di ba napakaganda yan? Ano ba ang puhunan mo? Eh total, nagpi-Facebook ka naman eh. Pag ano mo ng Facebook, di isabay mo na ito. Diba? Pag ano mo kung nag-YouTube ka, pag ano mo ng YouTube, isabay mo na. During your free time. Pero kung gusto mo mas lalo ka talaga, no, dibdibin natin. Okay, so yan po ang magandang balita. So congratulations. Yes, Amazing Diamond, happy Baramidi kasi Huwag yan. po tayo mawalan ng pag-asa. Go lang po tayo. Yung pakompis ngayon ni Do, ituloy natin po yon. Yung sa team. 30,000 ang first prize ninyo. Ang papremyo ko po ninyo ngayon na makakuha po 30,000 ang premyo January to March 31. First prize 30,000. May product pa ko yan ng Imitsi Products. Plus later on, mag-aawag din tayo siguro baka sa Dorotea Resort. Di ba napakaganda? Eh, kailangan lang talaga, may gagawin tayo. Kasi pag wala kang ginawa, wala. Diba? Pasaway tayo, pasanin tayo ng gobyerno. O, sa China ayaw ng ganun. So, mga pasanin sa gobyerno sa China, eh, nawawala na lang. Dito sa atin, wala kang trabaho, wala kang pangnegosyo, wala kang makain. Ito, pero meron kang cellphone, gamitin po natin yan para tayo kumita at para tayo ay makuha natin yung ating makamdanan mga pangarap sa buhay. Okay? Happy New Year! Yes. Thank you Okay, so much. okay, salamat. Congratulations. So yan po, si Amazing Diamond, Loni Happy Baramida, na ngayong araw pa lang ito, first day ng ating may pasok ay kumita kagad ng 1,650. Kanina naman si Amazing Diamond Nurse Bilan, kumuha siya ng bali 3 produkto. I think naka-discount din siya, kumita rin siya, bonus maging 400 plus. So ganoon din po yan. Bumili lang siya ng 2 kape na Amazing Coffee Mix at 40%. Kasi diamond nga po siya. At bumili rin po siya ng Amazing Juice. So dalawang ano yan, 40%. Ang laki po niyan. Ngayon lang po yan nangyayari. Dati po hindi. 8 taon na ilang taon na ba tayo? So, going 13 years na tayo, wala po kaming binibigyan ng 40% na individual. Kailangan ka ay maging center ng isang probinsya. Dito hindi, diamond ka lang. Yun lang po mo, maging diamond. Kaya kung ako po sa inyo, lahat kayo mag-diamond. Di ba? Going 38,000 na po tayo, dapat araw-araw, nag-add na tayo ng at least 1,000 to 2,000 a day. Starting January. Okay, pausukin na po natin ang cellphone natin na meron po tayo iniintay na magandang future. Okay, maliwanag. Sa atin man po mga users ng ating mga Amazing 4, Mega 1, Amazing 3, yung mga healthy drinks. Sa Amazing 4, Mega 1, extended po ang 50% discount hanggang January 7. Dito naman po sa Miracle C Healthy Drinks, sa Berry Soap ay tayo po ay 40% ang discount, di ba? Sa Slimmers Rice naman po, ganun pa rin ang presyo natin kasi maganda po sa katawan. Tingnan po ninyo ang katawan ni Doc Joey Bitito, hindi na po lumulubo ang tiyan. Okay, maganda na ang tiyan natin, di ba? At medyo macho na. Di ba? Slimmers Rice galing sa India po yan. Magaling po, masarap po yan. Kailangan marami lang pong tubig dapat. Sa isang ganyan, takal ang tubig niyo 2 o 2.5 kalahati para po hindi matigas. Okay? So magaling po yan sa may diabetes, meron pong high blood, cholesterol, at iyan po
non-GMO po yan, hindi po genetically modified organism, kaya po maganda, walang chemical. Okay, so yan po Slimmer's Rice. So ano pa ang dapat natin gawin? Sa Dorotea Resort naman po ay maganda dyan kasi yan po very peaceful po dyan, wala pong gulo, wala pa, at saka swimming pool po natin dyan, ang ginagamit pang hotel, yung Japanese chlorine. Kaya pag nag-swimming kayo, walang kati-kati, wala pong hapdi, at maganda po sa katawan natin kasi nga po Japanese chlorine ay high quality chlorine. Okay, maliwanag po yan. At may dalawang swimming pool, may infinity pool, may jacuzzi po yan. Hopefully, kung maganda ang pasok ng APIC natin. Ang Mr. APIC, sana naman ay may 2 buwan tayo nagka-problema. Sana naman ito'y 2021, ipagdasal sa Panginoon na wala ng mga kalamidad para po magandang serbisyo sa atin ni Mr. APIC. Okay? So yan po mga kaibigan, mga kababayan, ang napagandang mithiin natin na ito po'y pa New Year natin sa ating mga kababayan, lalo na sa ating Ayap Big Family. At the same time po ay ang aking pong mag-goal ngayon, madubli natin yung mga natutulungan natin o matriple, at least madubli ang natutulungan natin sa may mga karamdaman na sila po ay umigi ang kanilang mga karamdaman dahil lumakas ang immune system, na detoxify, na overall ang kanilang katawan. At madubli natin, at least madubli rin yung mga kumikita sa ating pong yung finder's fee natin, yung mga referrals incentive. And of course, sa AYA po natin, dapat mag-multiply po ang matutulungan natin ngayon, 2021 na. Dapat ang matulungan natin sa AYAP sangkatutak, kung pwede ay libo-libo na mag-participate sa ating pangkabuhayan portion o yung tinatawag natin livelihood, pangkabuhayan po yan sa Tagalog. Pagkakakitaan, ang importante may kikitain po tayo, di ba? Pambili man lamang na 1 kilong bigas, 2 kilo, pambili ng gulay, ng prutas, ng isda, ng karne, di ba? Later may pambayad na tayo sa mga utilities, sa ating tubig, ilaw, di ba? Mamaya meron tayong savings, mamaya meron tayong pang-education sa mga anak, mamaya ay meron na tayong unti-unti lang po yan, mamaya yung mga pangarap sa buhay natin, makakamtan po natin yan. Magtulong-tulong lang po tayo, lahat tayo positive, at unahin po natin ang ating pananampalataya sa Panginoon Diyos, at i-guide tayo sa mabuting daan para tayo magtagumpay sa buhay. Okay po? Ayos ba ang aking sinasabi ngayon, Miss Happy? Yes, Hindi ba po. masyadong mabigat? Hindi po sa udo. Okay lang? Okay lang? Oh. Okay lang ang ating boses ngayon. Hello, Happy New Year. Bye-bye. Take care. Okay. Okay. Oh, di ba? So, okay na po yan. Okay daw. Okay, sige. Happy trip. Thank you. Okay. Paalam na sa atin si Miss Happy Baramida, Diamond Happy Baramida. 1,650 nakita, 654 ata na ngayong may pandemic, first day of the month working, di ba? Ay maganda po yan. So bukas naman po, meron tayong programa from 9 ng umaga hanggang 10:30. Kaya wag din po, dito rin po tayo sa AYAP magpo-programa. Dito rin po tayo sa ating sa PBDCGB, ang live program po natin diyan. Okay, 9 to 10:30 po yan pag Sunday tayo. Okay po, para po mabigyan po namin kayo ng mga insight kung paano nakakatulong ang ating mga produkto sa mga tao para magkaroon ng magandang kalusugan. Habang buhay po tayo, may pag-asa pa. Don't worry kung ano man po ang karamdaman ninyo, may pag-asa pa rin po tayo niyan. Habang hindi pa nag-expire, may pag-asa pa rin po. Okay, magdasal tayo sa Panginoon at pumunta lang po kayo. Kung hindi kayo makapunta, yung miyembro ng pamilya ay dapat makapunta sa akin. Okay, bukas po tayo ng mga alas 8 hanggang alauna po tayo dito. O hanggang alas 2. I-text lang po ninyo ako. I-text lang po ninyo ako para po kayo ay aking maserbisyuhan. Kasi nga po ay gusto natin na 2021 na tayo ay mas lalo pa natin
makapagbigay ng mas magandang serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa pangkalusugan, lalong-lalo sa pangkabuhayan, lalong-lalo na po sa lahat ng magaganda na pwede namin ibigay sa inyo, ay gagawin po namin ang lahat ng aming magagawa para makamta na maibigay namin sa inyo ang inyong ini-expect from us. Pero yung kaya lang po namin, hindi kami nangangako na hindi namin kaya ang ibibigay sa inyo. Kung ano po ang kaya namin, iyon lang po ang aming gagawin. Iyon lang po ang aming ipapangako sa inyo. Kaya ang kailangan lang po natin, sabi nga natin, ay ngayong 2021, magtulungan na po tayo. Transformation na po tayo. Anong transformation? Yung wicked ways natin dapat alisin na. Yung magandang ginawa natin ng mga nakarang taon, mas lalo natin pagandahin. Transformation po ang ibig sabihin dyan. Pag sinabi mong transformation, we are following the teachings of God and we are following the laws of the land of the Philippines. Ganun po ang transformation. Huwag na po yung ako'y instrumento ng pagbabago. Anong klaseng pagbabago? Panis na po yan. Yan po'y pasina. Anong pasina? Ay luma na yan. Luma. Transformation na ang ibig sabihin. Para kang sa kuryente, may transformer ka, kaya malakas ang kuryente mo. Kaya transformation. Okay? So, yan na po ang aking pangarap sa buhay, na magkaroon ng transformation tayong lahat, lalong-lalo na sa AYAP One Big Family. Okay, maliwanag. Kasi matagal ko na po yan, nung ako'y nagkadilat ang mata ko, natuto ako sa aking pag-iisip, narinig ko na yung ako, instrumento ng pagbabago. Anong pagbabago? Bakit ganun pa rin tayo? Di ba? O bakit ang utang natin ito, I think ilang trilyon na yun? 9 trillions na ata. O, di ba? So, bakit ganon? Bakit ganon ang nangyayari sa atin? So, ngayon, ang request ko, ang aking pangarap sa buhay, ang pinagdadasal natin, na bawat Pilipino magkaroon na lang, gawin na ang transformation. Ang pag-transformation ba? Alisin sa wicked ways. Anong wicked ways natin? Tayo mainggitin, tanggalin natin paging mainggitin. Tayo itamad, tanggalin natin paging tamad. Yung sinasabi natin, okay na. Ito na nagawa ko, tama na, okay na. Huwag na ganon. Sabi, walk an extra mile. Work an extra mile. Di ba? So, ganon po ang transformation. Be an excellent person. Be an excellent in whatever we do na maganda para sa lahat. Yan po ang transformation. Okay? Di ba? Transformation. Oh, journey. May journey tayo. Meron tayong tatahakin. Bakit natin naantayin ang 10 taon kung kaya natin ma-transform into 2 or 3 years makamta natin? Di ba? Yan po ang transformation. Di ba? Ang ibig sabihin niya, excellent ang transformation. Hindi lang good, hindi lang very good. Excellent ang transformation. Sana po naunawaan po ninyo ako, kasi dito po sa aking pinapaliwanag, I don't talk, kung napakinggan na po ninyo yung tinatawag na transformation, yung turn around natin, turn around. Kung napakinggan na po ninyo, salamat. Siguro akong pangalaw, pangatlo, pero kung hindi pa, akong pioneer. Sana ito'y mapakinggan din ng iba para gamitin din ang gamitin, para mas marami po makaunawa kung ano pang ibig sabihin ng transformation. Okay. Huwag na po yung pagbabago ng pagbabago. Matagal ko na po yan. Bata pa ako, narinig ko yan na yan. Pero ang utang natin, sabi ni doon napakinggan ko, I think kung totoo, mga 9 trillion plus. No, bakit? Transformation. Kung tayo po'y mag-transform lahat, yung 9 trillion na yan, dapat every year mababawasan na yan. Di ba? Kasi paano natin mababawasan, Dr. Joey, may pandemic? Okay. So, sabi nga ni Senator Manny Pacquiao, kung ang pumasok ay 200,000, dapat ang gastusin lang natin 100,000. Bilib na ako doon sa interview niya eh. Binabatikos natin si Senator Manny kung bakit siya nagsenador. Pero titingnan po ninyo ang kanyang puso, ang kanyang mga natulungan sa katutak. Hindi naman kailangan natin na magsenador o maging na napakatalino. Hindi po. Ang kailangan may transformation, mayroong pusong pagmamahal, may kaisipan na talagang gustong tumulong, at whole being na siya ay bilang isang senador ay gusto niya talagang magawa ang lahat ng kanyang makakaya. Iyan po ang transformation na sinasabi ko. Diba? Walk an extra mile. Diba? Yan, transformation po yan. Okay.
So, iyan po, hindi ko po kilala si Senator Manny. Baka sinabi nyo, bakit yung si Doc Joey Bitito, ito, tuta ni Senator. Hindi po, wala nagtututa sa akin. Sarili ko ang tuta ko. Oh, nobody can dictate me, di ba? Kasi ako, I am a whole person. I am a whole being, di ba? Ang may ano lang po sa akin ang Panginoon Diyos. It's only God, di ba? Nobody. Hindi po kayang bayaran, sa totoo lang. Kasi kumakain nga ako ng basa-basa eh. Kayo ba kumakain ng basa-basa? Bakit hindi kayo kumakain ng basa-basa? Ako I think twice na itong nakarang taon kumain ng basa-basa. Kasi I'm a very simple man. Kaya ginagawa ko. Ang transformation kasi, pwede kang kumain kahit ano na alam mo na simple pero makakatulong sa iyong katawan. Alin mas maganda? Kumain ka ng basa-basa na yan matutunaw ka agad kasi matutulog ka na kumain ka napakaraming karne. Isang platit, isang bandihadong lechon, isang bandihadong crispy pata, isang bandihadong lechon manok, isang bandihadong basta lahat na masasarap. No? Matutulog ka na, mamaya bigla kang binangungot ka pa. Sa akin, basa-basa na lang. Matutulog na ako eh. Di ba? Nakita mo yung ating bagong taon. Kumain nga tayo nun, mga 9 ata or 8. Mga ganon. May handaan. Masarap yung mga handa. Kinain ko lang, yung fruit salad. Pagkatapos ang fruit salad natin, yung macaroni salad pala. Ayan. Pagkatapos kinain ko lang yung sinigang na sugpo. Diba? Pagkatapos kinain ko lang, yung may karne din. Nakakain din ako ng karning baka. Pero yung baboy wala. Diba? Hindi ako nakakain ng... Diba? Yun lang po mga simple at saka mga prutas. Yun lang kinain ko. Very light. Very light. Kasi gabi, mahal ko po ang buhay ko. Ang pagkamamahal ko sa buhay ko, labaw sa buhay ko. Yan. Kaya inaalagaan ko mabuti ang buhay ko. Di ba? Sige nga. Di ba? Kaya, tinitikis ko ang buhay ko na kumain lang ng simple. Kasi gusto kong mabuhay ng matagal kasi para makatulong ko ng maraming tao. Kung pwede ako makatulong ng milyon na tao, yan ang aking pangarap sa buhay. Di gawin ko sa talang buhay ko simulang 2021. Di ba? Makatulong ko ng milyon na tao, mas maganda sa akin. Di ba? Mahirap, okay lang. Di ba? Ganun po talaga ang buhay kung meron kang pangarap sa buhay. Kanya-kanya tayong pangarap. Yung iba kasi ang pangarap, ay, kailangan ma-promote ako. Ay, kailangan siguro ma-promote ako, ma-appoint ako ni PRRD, di ba, sa mataas na posisyon. Kailangan ako ay maka-travel around the world. May pandemic ngayon. Mahirapan ka. Ay, kailangan ako kumita ng milyon-milyon, maaaring ng bilyon, di ba? Ayun ang priority ninyo. Kumain ako ng masasarap. Lahat ng masasarap kainin ko, di ba? Magpapatay ako ng mansion worth 1 billion. Yung mga mayaman, sobrang yaman, 1 billion. Pero sabi nga ni Steve Jobs, ang tinitirahan mo lang, ilan lang yan. Ilang square foot lang yan, di ba? Ang iyong tinutulugan, useless din yan, di ba sabi niya? Di ba? Okay, so kanya-kanya po kasi diskarte sa buhay. Hindi ko naman po kayo ay sinasabihan na nagpatay ka ng 1 billion ay masama. Hindi po, sa inyo po okay yan. That's good for you. I'm happy for you. Hindi po ako nainggit sa inyo. Tama na po yung higaan ko dyan. Basta ako makahiga, makatulog na maayos. Huwag lang ako kakagatin ng daga at saka ng ipis at ng lamok. Okay na sa akin, di ba? Walang problema sa akin yan. Nakatulog na rin po ako sa mga 5-star hotel. Di ba? So, okay lang po yan. Manila Hotel na yan, mga Shangri lang yan. Ano na tayo dyan. Kaya, okay naman sa akin. Tama na yan. Nakapunta na rin tayo sa sa iba't ibang bahagi ng Asia. Nakapunta na rin tayo minsan sa US. So ano pa? Ano pa ang kailangan mo, Doc Joey? Diba, nakatira tayo sa Dorotea Resort. Pag umuwi tayo, nalaki rin ang kwarto ko na napakalapad ng aking kama. Diba? May sariling CR na maganda. So, tama na. Ano pa? May dalawang swimming pool na anytime gusto ko mag-swimming. Pwede.
Ano pa? Ano po ba ang kailangan mo? Kaya sabi ko, simple lang. Simple living, tama na. Di ba? O ano pang mga gusto mo pa? Ay sumakay pa kung saan. Tama na. Di ba? Kailangan mo na itong Ayap family, ito na ang pag-igihan mo, na ito maging 1 million. Kung po pwede lang, pakiusap ko sa ating mga kababayan, sa ating mga kasama sa Ayap, gawin natin 1 million. Pabertin nyo na sa akin ng August 19. Kaya ba ninyo? Sino ang gogo na maka 1 million tayo? Alam po ba ninyo 1 million? 3,000 na katao lang na magda-diamond, 1 million na po tayo. Simula ngayon, okay, hanggang August 19, merong 1,000 na mag-diamond, hindi, 3,000 pala mag-diamond, tayo po ay naka 1 million na. Di ba? Sino po ba sa inyo ang gusto mag-diamond? Paki-chat na po sa atin. Okay, ano po dyan. Me. Diamond. Pa-contest tayo, paunahan kung sino maging diamond. Lahat na mag-diamonds, okay, effective dapat, productive, at saka hindi kayo bumibitaw at productive tayo sa ating pangkabuhayan. Lahat, awardee kayo, you are invited sa birthday ko. Di ba? Okay, kailangan mag-diamond na tayo. Di ba? Yan ang magandang balita. Kasi sa birthday ko, marami tayong surprises. Di ba? Hindi na yung mga food packs na pinamimigay natin, marami tayong mga surprises. Kaya kailangan patatagin natin, lalong-lalo ang pangkabuhayan portion natin. Okay, maliwanag po yan. Kasi ganun talaga ang buhay. Pandemic ngayon, kailangan kumita tayo ng extra. Kumita ka malaman na extra isang buwan na 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 or more. O sino bang ayaw niyan? Di ba? Ganun po yan. O kayo may karamdaman kayo, gumaling kayo, di ba? At ngayon, nagre-repair ng maraming tao. At kumita kayo, sino ang ayaw niyan? Di ba? Wala kayong kapera-pera. Wala halos kayong makain. Dahil kayo nag-diamond kayo, may 1,000 kayo, may 5,000 kayong pangkabuhayan portion, pangkabuhayan package. Pagkatapos may team ka na, pinag-igi mo, kumikita ka na 5, 10,000, 20,000, 30,000 or more. Sino ang ayaw niyan, di ba? Kailangan lang, pag hindi ninyo alam, magtanong, di ba? Diamond na kayo eh. Di ba? Ang mahirap, pinabayaan ninyo yung pagka-diamond mo, di ba? Ang mahirap, kung nagpasaway ka bilang diamond. Pag diamond ka, lahat ng positive, mayroon na tayo. Wala ka na dapat na negative. Okay? So, yan po ang sikreto ng success. Okay? Di ba? Ayos po yan. Di ba? Ayos na ayos. Di ba? Yan. Di ba? Ganun po yan. Okay. So, lahat po ang gusto mag-ipagnayan kay Doc Joey Bitito, yan, ay kailangan po mamaya ay pwede kayo mag-text sa 0917-853-8933, 0917-853-8933. Yan. Then 0998-975-8121, 0998-975-8121. Okay. Wala. So, okay lang. No problem. Kumakain daw sa lakaran. Okay, walang problema yan. Di ba? Okay. Di ba napakaganda yan? Yes. 38,000 na tayo. Congratulations. Happy 38,000 club. Congratulations. Ayap family. Di ba? First day, working day, nag-38,000 tayo. Sige, pukpukan tayo ng pukpukan. Baka bukas, ito, nakasakay lang po namin kanina. Biruin mo ito, sinakay lang po namin ito, papuntang Legazpi, si Marimar. Nag-join na po siya ngayon, naka-10 na siya na pa-join. So ano na siya, qualified newbies ka na. Qualified newbie ka na. Diba? So, yan po. Kaya pagtulong sa kapwa po, sa totoo lang, it's an opportunity. Huwag po ninyong maabala. Bakit ko ito isasakay? Maabala pa ako. Katulad nito, qualified newbie na kagad, di ba? Kasi nakita niya yung ating hindi ko namang kilala. Sinakay namin.
O, yung pala, nagmamadali rin kasi papasok sa opisina. Hinatid ko pa sa opisina. Diba? Hinatid ko pa sa Denvers. Diba? Pinakita ko po yung opisina natin dito, tapos hinatid ko pa sa opisina. O, naging interested ngayon kasi may pangkabuhayan portion siya. Taga Santo Domingo po siya. Albay, di ba? Qualified newbie na kagad. 10 na kagad na pamimber niya, oh. Di ba? Going to ano na? Gusto mag-diamond. Oo. Di ba? Post pa more ito. Going to, ano na? For bronze na ito. Di ba? No. Bronze. Di ba? Ganun lang po yan. So, ganun po mga kaibigan, ang ibig kong sabihin. Kasi po, ito sabihin ko sa inyo, ito po ang totoo. Lahat po tayo, mga ordinaryong tao, wala tayong lakas, wala tayong kayamanan, wala tayong pera, ang karunungan natin limited. Di kawawa po tayo. Di ba? Kawawa tayo. Para tayong ano lang yan, mga phone. Pero pag may 1 million po tayo, lahat magkaisa, nagkaroon tayo na pangkabuhayan, umunlad po tayo, from nothing, unti-unti po tayo na-elevate natin ang buhay natin. Di ba? Kasi kasangga na natin ng 1 million. Di ba nagkasama-sama tayo? Wala po tayo dapat na iwanan. Di ba? Nagkasama-sama na po tayo. Huwag na tayo magpapagamit kung sino-sino man. Tayo-tayo. Di ba? Oh. Hindi mo ba? Kawawa, you're an ordinary person. Pinagtatawanan ka ng kapitbahay mo. Halos wala tayong makain. Ngayon, nag-diamond ka, may 1,000 ka na. May 5,000 ka pang kabuhayan. May team ka na, may grupo ka na pwede kang kumita na unlimited income. Umasinso ka, later on nakabili ka na ng magandang television, makikita mo mayroon ka ng magandang refrigerator, later on napaayos mo ng bahay mo, later on nagkakotse ka, later on nakapag-travel ka na later on mayroon ka ng bahay na maganda. O, di ba napakaganda yan? From nothing to something. Iyan po ang wisdom na binigay sa akin ng Panginoon, sa amin, ng aking mga kasama dito. Yes. Hindi ba? Sa akin po, self-fulfillment yan. Self-fulfillment. Dahil pa yung nanalo akong sa posisyon na malaking posisyon sa politika. Dahil pa yun. Kasi yung limited. Ito hindi. Pwede may membro pa ako dyan, nasa Hulo, Tawi-Tawi. Di ba? Ito anywhere in the Philippines. Wala po itong restriction. Ang bawal lang po dito, yung nagmumura, bawal yan. Gumagawa ng masama, bawal po yan. Inggitan, bawal po yan. Lamangan, nagmumuran, ayaw ko po yan. Wawarningan ko po kayo. Kasi ako po hindi nagmumura. Hindi po ako nanlalamang, di bali po ako magbigay. Walang problema sa akin yan. Di ba? Di ba napakaganda yan? Sino ang ayaw niyan? Sabi ko nga, ito'y ang patakaran natin, the laws of God and the laws of the land. Yun lang po ating ano. Core values natin, love. Kasi pag ikaw sinabi mong love, pagmamahalan, brotherhood, na tunay, then good health. Sino bang ayaw maging healthy? Diba? O kanina, yung kumuha ng kanyang pinanal ng food pack, sinasabi niya yung anak niya ni kinakalintura. O kasi nagingipin daw. I think 9 months. So binigyan ko po ng ating produktong Miga 3 kapsula. Kako ipainumin mo ito, ganyan, ganyan, ganyan. Kasi walang perang pampadoktor. Anong gagawin mo? O, di binigyan ko ng supplement na super antioxidant. O, kung bibilin po sa amin, magkano yan? Mga 100. What is 100 pesos between sa isang kasama natin sa Ayap? May gumaling kanyang anak, siya ay makampante yung kanyang bilang ina, di ba? Oh.
Sa atin, baliwala, ano yan, pero sa kanila po, malaking bagay yun, natulungan mo. Diba? After all, ito po lahat na ito, hindi naman sa atin. Ano lang po tayo? Treasure keeper. Ano po ba ang treasure keeper? Tayo po ay taga-pahawak lang, taga-pamahala lang. Ang may-ari po lahat nito sa mundong ibabaw na maganda, ang may-ari po ang Panginoon. Akala kasi natin, ay ako multi-billionaire, akin yan. Ay mabuti kung mabubuhay ka habang panahon. Di ba? Treasure keeper lang po tayo. Huwag po tayo magyabang. Di ba? Oh, ilan namang presidente na wala sa mundo dito sa Pilipinas? So, wala na. Tapos na. Ano ba kanyang ano ba ang ating naalala? Yung magandang ginawa niya kung maganda. Kung hindi naman maganda, yun inaalala natin, di ba? Kung ganun po yan, treasure keeper at yung legacy natin, memory natin. Sana po, ito pong programa natin, may lesson akong binibigay sa inyong lahat. Okay, yung mga nanonood, nakikinig, sana po ito i-share ninyo. I-share ninyo lahat ito kasi ito po may gininto ang aral na mapupulot tayo. Kahit sino man po kayo sa mundong ibabaw, kahit ano man po ang katayuan ninyo. Yung sinasabi ko po, totoo po ito. Di ba? Okay po. Sana nagmamahalan tayo. Kaya, ang tanong nga natin, kung tayo marami sa atin kasi mga matatalino, kung magras po ng ating isipan, bakit po nagkaroon tayo ng pandemya? For so many years, wala yan. Bakit po maraming calamity ang dumating sa Pilipinas? Yung Taal, di ba? Halos ang daming lumubog doon na bahay. Di ba? Sumunod sa atin, 3 sunod-sunod na bagyo. Sangkatutak na baha, sangkatutak na nasira lahat, pananim lahat, bahay, Bakit? So yan po ay sa aking maliit na kaisipan, mahinang kaisipan, yan po ay winawarningan tayo ng dakilang Panginoon. Kaya kailangan na po tayo ngayon ay transformation. Transformation. We transform from kung who you are na mas magandang gagawin natin. Yan po ang transformation. Huwag lang po puro ako, me. Dapat we as a team, as an Ayap family, one big family. Ganun po, we. Hindi, you, I. Puro, I, me. Di ba? Ako lang ang magaling, kayo hindi, mali po yan. Dapat tayo lahat. Di ba? Okay, naintindihan po natin. Katulad ngayon, Di ba? So, ganun po yan. So, nag-uunahan po ngayon na mag-diamond. 15 na mag-diamond itong January. Meron kayo 1,000 cash each at saka 5,000 worth of pangkabuhayan package. Diba? Wala naman kayong babayaran kahit piso. Wala kayong babayaran kahit 1 centavo. Wala. Okay, maliwanag. At sa Wednesday nga pala yung ating pa-contest sa ating logo and frame. Tuloy po yan. Bali 20 po ang winner sa Wednesday. 10 load or cash. Then 10 po, maaari pong food packs o meron pa dyan na spaghetti or whatever or blanket. Ubusin na po natin yan, pamimigay natin lahat yan. Di ba? Okay, maliwanag. Okay, so sa mga naman po, may mga karamdaman na igihan na kayo, wag na po ninyo ihinto. Okay, ganito po yan. Para mabigyan ko po kayo ng tama po, ito po ang katotohanan. Okay. Kung naka 3 months na kayo, sabi mo okay ka na, bumili na po kayo hanggang January 7, ang ating pong Mega 1, 50% discount. So yung 4,000 maging 2,000 na lang.
So, inom ka po ng 1 sa umaga, 1 sa gabi. So, 60 capsules po yan. Kung bumili ka ng tatlong boxes, good for 3 months, di ba? So, 3 months na overhaul ka na dyan. On the 7th month, pwede once na lang kung walang-wala ka na talagang karamdaman. At kung medyo masama, dagdagan mo lang, saka mo dadagdagan ng isa. Okay, so 2,000 na lang po. Di ba? At ang Mega 1, kung marami po yan, maaaring mag-promo tayo. Kung ano po marami pang produkto namin, yan po ang ipopromo natin kung sakali man. Pero yung pong wala pa tayong mga hindi pa nakapagbili sa atin itong last year ng produkto natin, meron po tayo dito na package, mga packages na lahat ng produkto mayroon para matikman ninyo lahat. At yan po may discount na rin po yan. May binigyan ako dyan ng discount na 20% hanggang 35%. Okay. Dati po wala yan. Kasi nga po may pandemic. Pag may pandemic, tayo mga Pilipino nagtutulungan. Huwag po tayo mga Pilipino nagsisiraan. Wala na po dapat yan. It should be a thing of the past ang siraan. We should, we should help with each other. We should, honor with each other. We should, tinatawag niya sa Tagalog na irrespeto na, respect with each other. Sabi ni LeBron James, I want my damn respect to. Siba? Ayan na, wants respect. Miss Gilay Magracia wants respect. Anaya wants respect. Ana wants respect. And I want my damn respect to. Sabi ni LeBron James. Di ba? Nagulat nun yung mga ganda, palakpakan niyo yung mga tao, di ba? Nung nag-champion sila. Kasi kahit sa Amerika, marami rin mainggitin. Kahit napakagaling ni LeBron James, marami rin na divide ang Amerika kung sino ang GOAT. Greatest, greatest of all time. GOAT. Yan. Pareha silang GOAT. Si Michael Jordan kasi GOAT nung dati pa. Ngayon naman si LeBron James. Pareha silang GOAT. Diba? Diba? Yan po ang dyan. Yan kasi yan yan ang Amerika. Divided ang Amerika pagdating sa GOAT Di ba? So, ganun po yan mga kababayan. Kaya po, di ba? Kaya po ay ako, I am appealing to our Bicolano, Filipino brothers and sisters that 2021, it's for us to transform ourselves into a much greater, it's a much better person. I-transform natin, turn around. Magaling na ako last year, pagalingin ko, mas magaling. Di ba? Ako'y maraming problema, marami akong nangyaring mas hindi maganda last year. Pagandahin ko na ngayon na mas maganda. Yan po tinatawag na transformation. Di ba? Okay, maliwanag po. Sana naunawaan po natin to. Kasi po ay ito na ang pagkakataon na tayo po ay na tayo ay na maayos na natin ang Pilipinas. Sino ba ang aayos ng Pilipinas? Tayo rin mga Pilipino. Huwag na sabihin ito, di bahala sila. Usually po, yun ang mga Pilipino Hindi naman po lahat Sabihin natin, ay bahala na. Bahala sila, basta ako, okay ako. Di ba? Iyan kasi po nangyayari sa atin, karamihan sa atin. Bahala na sila. Basta ako okay. Hindi na po dapat ngayon yan. Transformation na ang Panginoong Jesucristo nag-aano na sa atin, nagawin na natin pinakamaganda para sa lahat. Kasi sa Panginoon po, wala sa kanyang mayaman, walang mahirap, walang matalino, walang mangmang, walang multi-billionaire, walang pinakamahirap. Sa kanya pantay-pantay. Tayo lahat anak niya. Di ba?
Kaya nga sinasabi niya, napakahirap lang ng isang mayaman, super yaman ang makapunta sa Kingdom of Heaven. Kasi nga po, kasi kung tayo'y powerful, kung minsan, hindi niya natin nakikita yung nadadanasan nung doon sa pinakamababang tao. Di ba? Hindi natin kung minsan naunawaan yung pinakamababang tao. Di ba? Pero kahit anong yaman mo, anong talino mo, kung ikaw, ang puso mo, ang ginagawa mo, yung ano ng mga taong nasa baba, ay makakarating din tayo sa langit, sa Kingdom of Heaven. Di ba? Okay po, maliwanag po yan. Bakit pati ba naman yun na natouch ko na? Baka sabihin nyo, pastor ka na, hindi ka naman Pastor Doc Joey Betito. Natural health educator ka. Okay, maliwanag. So yan po magandang balita ating mga kababayan. Alam ko naman po ay naintindihan ninyo ako. Kasi ang sinasabi ko naman ay down to earth. Yung aking mga sinasabi. At ito naman ay magandang balita na sa atin, di ba? Magandang balita na tayo ay nagkakasama-sama dito sa atin. Okay? Meron ba tayong 12 minutes bago matapos ang ating programa? So kailangan po natin like, share. Share. Dapat tayo. More share. Mangyayaring taon na ito talagang maganda ang mangyayari sa taon na ito. Maraming magagandang mangyayari sa taon na ito. We are a family. Yes, tama yan. Yes, yo. Di ba? Let's pray. Everything will be okay. Kung lahat po tayo nagdadasal na everything will be okay, sigurado po yan, magiging okay po tayo. Di ba? Sabi ni Arlen Loyola Warde, sana ma-achieve ko maging diamond. Maging diamond ka, maniwala ka sa akin. Gawin mo lang yung mga ina-advise ko. Di ba? Kayang-kaya mo yan. Tama na, naging diamond eh. Kayang-kaya yan. Naging extra si LeBron James, di ba? Makisama ka naman signal o wawa man. So wala pong mga signal dyan, walang pwede kayong pumunta dito sa ating kasi sa booking office natin, kasi po dito sa atin ay po tayo dito ay malakas ang ating internet, di ba? So ganun po yan. So I support you. Yes, salamat. Thank you. Nasa group chat ka na, di ba? Nasa group chat na, okay. Yes, di ba? Sabi ni Arlen, okay. Phoners add ko sa group, madami na din accept. Yes, so, kahit sa nasa ibang bansa, pwede. Okay. Grabing sipag natin para magkakotse. Yes, pag tayo sinipagan talaga natin, ang gawin lang po natin, yung mga diamond, magsipag na. Hatiin na natin ang oras natin sa pangkabuhayan portion. Maaring 6 to 8 hours na rin tayo sa YouTube. Then 4 to 6 hours natin dito sa ating sa natural. At, ang healthy coffee pa lang natin, 14-in-1, pinagkakaguluhan. Diba? Ang amazing coffee mix. Ang mega choco natin, pinagkakaguluhan. Diba? Di ba? Tama ba, Miss Christine Rivera? Yan. Hello, Doc. Hi. Kumusta ka na? Yan, di ba? Okay yan. Di ba? Ano yan eh. Pag may gusto, mayroong paraan. Di ba? Di ba? Pag may paraan. Di ba? Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Di ba? Ang bait talaga ni Doc. Lalo-lalo sa 2021, talagang gusto ko magpakabait ng gusto. Diba? Sabi nila, hindi, pag masyado kung mabait, kukunin ka na ni Lord. Hindi naman totoo yun eh. Hindi naman nakalagay sa Biblia yan eh. Walang sinabi si Lord na pag nagpakabait ka, kukunin ka na. Hindi natin alam kung kailan tayo. Yes. Marami rin yan na salbahe na pinapatay. Hindi rin sila, paano yun? Ano lang po, kasabihan lang po yan. It's rather na mabait tayo, kahit mamatay na tayo, mabait ka. Diba? Malaking chance ang mapunta sa langit. Kaysa ikaw,
hindi ka mabait, namatay ka rin, ay, delikado, hindi ka makapunta sa langit. Delikado, hindi ko alam na, hindi ko sure kung makakapunta ka o hindi. Di ba? Kasi hindi naman ako sigad eh. Di ba? Rather, magpakabait na lang tayo. Di ba? Kasi hindi naman natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord eh. Pero ang Panginoon Diyos, siguro, sa aking limited na kaisipan, inaalagaan mo ang buhay mo, gusto mong humaba ang buhay mo, nagdadasal ka sa Kanya, tumutulong ka sa maraming tao. Palagay ko, hindi ka naman kukunin ka agad eh. Kasi mayroon ka pang mayroon ka pang nagagawa. Marami ka pang nagagawa, di ba? Di ba? May ano ka pa eh. Mayroon ka bang magandang adikain sa buhay. Di ba? Di ba? So hindi po ako naniniwala na porkit mabait ka, mamamatay ka kaagad. I don't believe that. It's only a saying. Di ba? Saying lang po yan eh. Di ba? Nakukuha po ba ninyo ako? So yung ating po palang mga brothers and sisters out there na gusto pa ninyo humabol ng ating 50% discount o promo sa Amazing Trio, Amazing 4 Mega 1, tuloy-tuloy pa rin po yan hanggang January 7. Ito po yung last na po ito. Huwag po kayong magagalit Huwag kayong magtatampo sa akin. Hanggang January 7 na lang po yan. So, ibig sabihin, Sunday. I think Thursday po yan, if I'm not mistaken. Okay. Then, doon po sa mga hindi pa nakatikim ng ating produkto, may package na po tayo. Meron tayong mga packages na pagpipilian ninyo na 20% discount, 25, 30, or 35. Pag 20, siyempre, maliit lang ang iyong ilalabas na pera. Pag 25, 30, pag 35, medyo malaki. Doon naman po sa ating mga IAP members, kung kayo po'y kunin ninyo pang 35%, mas maganda. Diba? Ang pinakamababa po natin, 3,000 sa 20% discount. Kung kayo po ay diamond, nag-repair kayo dito sa amin, meron po kayong 300. Doon naman po sa 35%, iyan po ay 22,000. Kung diamond ka, meron kang 2,200. Then, bawat bili nila, meron kang 10% kung magkano man ang amount na bibilhin nila. Okay po, maliwanag. Ang bronze, ang gold po natin, simula ngayon 9%. Kung sa 22,000, ikaw ay merong 1,880. Yan. Pag sa 3,000, may 9% ka po, meron kang 270. Ang silver po natin, 8%. Dati po 7%. 8%. Kung sa 22,000 po niyan, meron kang 1,760. Sa 3,000, meron kang 240 pesos. Ang silver po natin ay 8%. Ang bronze po natin 7%. Okay, sa 7% po natin sa 22,000 ay iyan po nasa 1,540 ata, something like that. Kung sa po 300, may 210 pesos po kayo. Kung sa qualified newbie na kapag pa-join ka lang ng 10, sa trip may 0 kang 6%. Sa 300 po, merong 3,000, meron kang 180 pesos. Kung sa 22,000 naman po dyan, meron kang more or less 1,320. Diba? Qualified newbie, 10 lang ang iyong nakapa-join sa atin. Marami tayong pangkabuhayan portion. Okay, maliwanag. Para po nagkakaroon kayo ng nagkakaroon po kayo ng tinatawag po natin ng idea. So dapat po magkaroon tayo ng idea, di ba? Kasi kung may idea po kayo, mas maganda. At kung hindi pa ninyo naunawaan, dapat magtanong po tayo, di ba? So ganun po yan mga kababayan kong minamahal. Lalo na sa ating mga nanonood ngayon, nakikinig po sa atin ngayon, di ba? Okay, so yan po ang ating magandang balita.
Sipag-sipagan po natin. Sayang po 1,000 na cash, di ba? Di ba? So, 7 pa lang na-invite ko na pa-join. 3 na lang. Qualified newbie ka na. Di ba? 3 na lang. 3 pa. 3 more. Qualified newbie ka na. So, tuloy-tuloy lang. Ganun lang po na yan eh. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy. Adjourne. Tuloy-tuloy lang ang lakad natin. Di ba? Tuloy-tuloy lang natin. Di ba? Nakalimutan na yung password. Wag mo nang i-log out yan. Di ba? Pag nakalimutan talaga ang password, mahirap. Di ba? So, yan po magandang balita. So, once again po, yung ating promo ay extended po tayong 50% discount sa Amazing Trio, Amazing Formiga 1 until January 7. Then po, after that January 8 po, mayroon tayong mga bagong packages na po tayo sa mga baguhan. Okay, at kung I don't know kung magkakaroon pa rin tayo ng panibagong promo, I don't know. Okay. So, titingnan natin ang main office natin kung ano ang produkto natin. Okay. So, yan po magandang balita sa atin. At china-challenge natin yung Ayap family natin, 38,000 natin. Araw-araw, i-intensify na po natin na magpa-join tayo ng at least 1,000 a day. At least 1,000 a day. Di ba? Para naman pagdating natin ng August 19, may 1 million na tayo, masaya na tayo dyan, di ba? Paberte na po ninyo sa akin. Okay. Yan lang po paberte ninyo sa akin. Mag 1 million tayo on or before August 19. At yung pangkabuhayang portion, kumita kayo. Kumita man lamang kayo at least 5,000 buwan-buwan. Okay. Lalong-lalo sa mga diamond. Pag hindi ka po kumita ng 5,000 isang buwan, ibig sabihin dyan, hindi po ninyo ginampanan ang inyong pagka-diamond. Ang diamond supposedly po, dapat kumita yan, pinakamababa, 10,000 a month. 10,000. Doon lang po sa dalawa. Wala, hindi pa... Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin